guys, welcome again on my channel. Bago tayo mag-start sa video na to, gusto ko lang pong ipaalala sa inyo na hindi po ako dermatologist at hindi po ako ganun ka-eksperto pagdating sa larangan ng mga pagpapaganda, sa mga skincares, skin conditions, o di kaya sa kahit ano pang bagay. Lahat po ng sasabihin ko dito at isi-share ko sa inyo is just based on my research and my own experience. Pasintabi pa rin po dyan para sa mga taong hindi nag-work man sa inyo, itong product na to, at kung hindi man tayo magkapareho na naging result dito sa product na to. Ito yung gusto kong product na i-share sa inyo guys, which is the Fresh Skin Lab Jojo Aloe Ice 98%. Sa mga bago pa lang po dito sa channel ko, lagi ko pong binabanggit at sinasabi dito sa channel ko na holy grail ko po talaga ang aloe vera gel. Isa yan sa mga nakatulong sa akin to clear out my acne prone skin and at the same time para ma-maintain ko kung ano yung skin na meron ako. Ang galing lang kasi nowadays marami na tayong pagpipili ang products about sa aloe vera. Hindi katulad before na way back high school days ko, talagang napakamahal ng aloe vera gel and at the same time wala pang masyadong available dito na aloe vera gel out in the market natin dito sa Pilipinas. Kadalasan, usually, nakikita ko yung mga nagre-review about this product is from mga abroad pa sa ibang bansa. Kaya naman nakakatuwang isipin na kahit paano marami tayong pagpipili ang product na kung hindi man nag-work sa atin itong brand na to, meron pa tayong ibang pwedeng pagpilian na brand ng aloe vera para naman maranasan natin kung ano yung mga clinic-claim at magandang nagustuhan ng ibang tao about this aloe vera gel. Start ko tayo sa review ko about this product. This product contains 230 ml. This retails for 219 pesos. Available siya sa kahit anong Watson stores and SM Beauty stores. So, hindi siya mahirap hanapin, lalo na dito sa probinsya namin sa Pangasinan. Very convenient at kung wala ka namang time or hindi ka makapunta ng mall, available din siya online. So, ano bang meron dito sa mga aloe vera gel na to? Bakit very popular siya in the market, lalo na sa beauty section? Aloe vera gel contains vitamin E and C and other minerals na nakakatulong sa skin natin para ma-moisturize yung skin natin, ma-protektahan niya yung skin natin from UV rays or sun damage, and at the same time, nakakatulong din siya sa mga acne breakouts or mga acne-prone skin na katulad ko. So, ito yung consistency niya. Katulad ng ibang aloe vera gel out in the market, translucent din yung itsura niya. Yung scent ng product nito is same din lang naman sa ibang aloe vera gel. Wala siyang strong scent and at the same time, totoo yung clinic-claim nila about the cooling effect. Kasi once na inilagay mo siya sa skin mo, lalo na sa face mo, maganda yung feeling niya lalo na this summer. Nakakatulong siya para kahit paano ma-refresh yung skin mo, lalo na ngayon napakainit ng panahon guys. Sa pangmaganda dito, katulad din siya ng isang aloe vera gel na ginagamit ko, na wala siyang 5 additives which is the paraben, benzophenon, artificial coloring, mineral oil, and at the same time, animal content. Na based on my research, yan yung mga ingredients na kadalasan nakakasira o nakakadamage ng skin natin. Ang aloe vera gel, sa mga hindi po nakakaalam, marami pong gamit itong aloe vera gel na to. Isa yata to sa mga skincare na marami kang pwedeng maging gamit sa kanya. Pwede mo siyang gamitin as your moisturizer, pwede mo siyang gamitin as your makeup base, pwede mo rin siyang gamitin as your body lotion or body moisturizer, and at the same time, pwede mo rin siyang gamitin sa hair mo as your hair mask. So, diretso na tayo agad dito sa thoughts ko and review ko about this product based on my own experience. Isa sa nagustuhan ko about this product is very convenient siyang hanapin. Napakadali niyang hanapin at mabili. Available siya sa kahit anong Watson stores, SM Beauty stores, and at the same time sa online. Kung wala man kayong time na lumabas sa inyong mga bahay at o di kaya pumunta sa mga malls para bumili nito. Next na nagustuhan ko is yung container niya. Yung mga ganitong tube container, gustong-gusto ko yung mga ganitong container kasi very hygienic kasi yung mga ganitong container. Hindi ako nag-worry na baka ma-contaminate yung mga ganitong product, lalo na pagka inilalagay na natin siya sa kamay natin. Hindi ako nababother na kahit na paulit-ulit ako kumuha ng product is hindi siya mako-contaminate kasi nasa tube container siya. Like other aloe vera gel out in the market na nagustuhan ko, isa rin siya sa mga nagustuhan ko kasi nakatulong siya sa to clear out my acne prone skin and at the same time yung mga breakouts ko from the past product na ginamit ko. Mapapakita ko sa inyo kung ano yung naging effect nitong product na to sa akin. So ilalagay ko dito yung naging itsura ng face ko after 1 week of using that product na medyo nakapagpatubo na naman ng mga acne breakouts ko. Yan. Grabe na naman yung tigyawat ko that time. And ito naman yung face ko while using this product. So, 1 week pa lang to guys na ginagamit ko. Pero alam ko nakatulong to sa akin. Isa pa nagustuhan ko dito, tulad din sa iba, is
yes, yung cooling effect niya. Medyo, hindi naman yung ganun kalamig talaga na as in malamig. Pero meron ka talagang mararamdaman na cooling effect niya while using this product. Which is good kasi at least kahit paano, kahit na this summer, hindi siya malagkit sa feeling. Lalo na pag nilagay mo na siya sa face mo, wala siyang sticky feeling. Kahit nakakalagay ko lang siya sa face ko, wala akong lagkit feeling na nararamdaman. Para ka lang naglalagay ng tubig kasi nga water-based din siya at the same time. So walang problema kung gagamitin mo siya in the morning and in the evening as your moisturizer. Lastly na nagustuhan ko sa kanya at napansin ko sa kanya is maganda rin siya as makeup base. Okay yung kapit ng makeup ko while using this as my moisturizer and makeup base also. Alam mo yung makeup ko hindi nagwawalas kasi may mga ganong moisturizers and makeup base na pag hindi maganda yung formulation ng mga product na yun, nakaka-apekto siya sa pagkapit ng mga products or ng mga makeup products sa skin natin. Next naman po is doon naman tayo sa mga downsides na nakita ko at napansin ko about this product. First is, may alcohol content siya, guys. Yes, guys, may alcohol content siya, which is yun yung nagiging reason kung bakit may cooling effect tayong nararamdaman. Kumbaga, parang sa alcohol din yan. Pag naglagay ka ng alcohol, di ba, parang malamig sa feeling. Hindi, parang malamig talaga siya sa feeling. So, ganun yung nagiging effect niya pagka inilalagay natin siya sa skin natin. Yun lang talaga, siguro, kung mapapansin man nila tong video ko, I suggest na sana maglagay na lang sila ng ibang alternative sa alcohol content niya. Kasi kahit paano kasi ang alcohol, isa rin yan sa nakaka-dry out ng skin natin. Siguro masasuggest ko na lang kung gusto nila talaga na meron pa rin yung cooling effect nila from this product is maybe pwede silang gumamit ng ibang alternative na ingredients na safe para sa skin natin. Tulad ng peppermint or di kaya ng kahit ano pang mas safe na ingredients na alternative, pwede natin maging alternative rather than using alcohol. Next and lastly na napansin ko sa kanya is, ewan ko lang kung ako lang yung nakakapansin nito, pero pagka nilagay mo siya sa face mo, yes, madali siyang matuyo, madali siyang ma-absorb ng skin natin, madali siyang mag-set sa skin natin, so wala ka talagang ma-feel na lagkit feeling. Yun lang kasi is pag nirub mo yung face mo or nirub ko yung face ko, lalo na dito sa mga side areas ko, may mga nakukuha akong parang nagpipil siya na may mga nakukuha akong puti-puti na ganun sa skin ko pagka nag-set na siya. Ewan ko kung ako lang yung nakakapansin nun or pati kayo napapansin nyo yun. So, minsan kailangan ko pa siyang tanggalin talaga lalo na dito sa mga gilid-gilid ng skin ko, lalo na dito sa hairline ko. Nagsiset siya dyan. So, yun lang siguro yung isang hindi ko nagustuhan din sa kanya. So, overall review ko about this product is yes guys, gusto ko siya at lalo na sa mga acne-prone skin na katulad ko rin and at the same time sa mga very sensitive ang skin at gusto nyo lang yung mild moisturizers or product for your skin. Kahit pa may alcohol content siya, okay lang sa akin. Hindi naman ganun ka big deal kahit na may alcohol content siya. Isa pang nagustuhan ko kasi dito is talagang natulungan niya kahit paano yung skin ko. Lalo na dun sa time na ang daming tigyawat na tumutubo talaga sa skin ko. Nakatulong tong product na to sa akin kahit paano para kumalma itong skin ko. Okay din siya sa akin kasi wala akong redemption time na na-feel or naranasan from this product. Redemption time means yung kailangan pang mag-adjust ng skin mo from the new product na ginagamit mo. So, yung first use ko hanggang ngayon na ginagamit ko siya, walang naging adjustment kung ano yung kiniklaim ng product na to na nakaka-soothe, nakaka-moisturize, nakakatulong siya lalo na sa mga acne breakouts natin. Yun at yun din yung mga nakita ko from first day of use ko hanggang ngayon na ginagamit ko siya. Kung tatanungin nyo ako kung bibilihin ko pa itong product na to or magre-repurchase pa ako ng product na to, yes guys, bibili pa ako lalo na very convenient naman siyang hanapin and at the same time napakadali niyang mabili sa kahit ano. Wala kang magiging excuse na hindi ka makakabili ng product na to kasi pwede siya sa physical stores or pwede rin siya online. Wala kayong time lumabas sa mga bahay niyo. So that's it for this video guys. Sana nagustuhan niyo tong product review ko and at the same time nabigay ko ng maayos sa inyo yung mga basic informations na kailangan nyo malaman about this product kung gugustuhin nyo mang i-test out itong product na to. Again guys, hindi ako professional, hindi rin ako dermatologist. Magkakaiba pa rin tayo ng pwedeng maging reaction sa product na to. Wala namang mawawala kung gugustuhin nyo i-test out itong product na to, lalo na kung naghahanap kayo ng mga products na mas mild para sa inyo na gamitin. Pero, kung kayo yung tipo ng tao na tinry nyo na lahat ng product, tinry nyo na lahat ng product na pwede nyo matry, itong mga natural, DIY, mga other products na kiniklaim or sinasuggest sa mga YouTube creator na katulad ko at hindi pa rin nawawala yung mga acne breakouts nyo, please, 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 consult a dermatologist pa rin. Mas better pa rin na magpa-consult tayo sa mga dermatologist, sa mga professional
na mas nakakaintindi at mas malawak yung kaalaman kung paano tayo matutulungan sa mga acne breakouts natin at sa mga problema natin sa mukha natin o di kaya sa skin natin. So yun lang guys, thank you for watching at kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe na rin sa aking channel and don't forget to click the notification bell down below para naman notified ka kung may new uploads ako dito sa channel ko. Again, see you guys on our next videos. Bye!